Boom! Ganda ng laban! Ayun, mga kagamba, magpapalaban tayo ulit. Ang makalaban natin yung nakaraang tournament natin si Dilby TV, mga kagamba. Bago tayo magpalaban, re-recap tayo ulit sa sitwasyon ng gagamba ngayon. Matumaas na naman ang Tagalog, mataas pa rin ang Masbate, pati Samon mataas na rin. Dahil sa nangyaring bagyo dyan sa may norte, kaya pahirapan ang supply ngayon ng gagamba, mga gagamba. Hindi totoo yan. Yung mga mo-order dyan, yung Tagalog hanggang ngayon wala pa tayong Tagalog. Sa mga susunod na araw baka meron na, dumating na yung supply natin. Bago natin panoorin itong mga gagamba, shoutout muna tayo. Shoutout kay Jake Bisgara, kay Billiard Pro, kay Melvin Bautista, shoutout sa iyo. Kay Trupa Juan, yan. Si Greg Morales, yan, umorder ng gagamba to sa atin isang araw. Shoutout din kay David Tria, Scroll TV, yan, shoutout sa iyo. Shoutout kay EE Jos TCML, kay Jacob Paloma, shoutout sa iyo. Kay GB Okchowa ng Binyan, Laguna. Kay Stephen Horka, shoutout. At saka si Diosdado Chongson. Yan, shoutout sa inyo, mga gamba. Kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa comment section dyan para may shoutout kayo sa susunod na upload natin video. Eto, mga gamba, panoorin natin to, malupit na laban to. Yan tayo. Ayun, kalaban natin si LB TV. LB TV. Ang anim na laban na. Anim na laban. Alright. Boom! Boom! Ganda ng laban! Yan ang sinasabi sa hula! Uy, naghabulan! Yun, ninabot pa rin Uy! niya. Bagsak, 1 point. Tatay Mendo. Bulto pala yun, tsaka... May puntos na, no? Habulit. Bandera na sa akin. Wala. 1, 2, 3. Ay! Yun, panalo sa Tatay Mendo. Yun, talo tayo! Panalo tayo. Panalo. Okay, Tatay Mendo, 4 na, no? Awat na. Okay. Alright. Wala ka na. Boom!